Sa video ito ay mag-update lang po ako sa inyo kung ano po yung aking mga pinamili dahil umalis po ako kanina nag-grocery ng mga ulam po dito sa tindahan. Hindi ko na in-expect na maging ganito kalaki yung aking bill dahil parang konti lang naman yung aking mga pinamili. Siguro ay dahil nagtaasan na yung mga bilihin dahil malapit na po yung Disyembre, so nasisitaasan na yung mga bilihin. Yung aking nagastos is po siya, lahat-lahat nasa 6,500 plus lahat-lahat na nagastos ko. So ito po yung ito yung aking resibo. So yung tatlo po siya. Separate po yung receipts dahil magkaibang store yung aking binibilhan dahil hindi kompleto yung item sa unang store na binibilhan ko talaga at yung nagdi-deliver ko dito every Tuesday. So ayan. So ipapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung aking mga pinamili. Sobrang init nito mga kailongga dahil brown out. So 12 hours brown out daw po ito. At magbabalik yung kuryente mamaya 6 PM daw. Sobrang init. So dinagyan ko na ng tissue yung aking ito dahil sobrang pawis, sobrang init talaga dito guys. Hindi ko alam yung init, baka mamaya hapon uulan na naman yan dahil yan po ito yung nangyayari pag umaga hanggang tanghali ay grabe yung init. Tapos pagdating ng hapon, so yan na, uulan na po siya hanggang gabi. Tapos dagdagan pa ng brown out. So ayan, sobrang init talaga. So ayan guys, ipapakita ko na po sa inyo yung aking mga pinamili. So ito po guys yung aking mga pinamili kanina. Parang konti lang naman siya. Ayan, meron akong straw na binili para sa gamitin ko sa soft drinks. So ayan, tatlong straw. Tapos plastic na, medium na plastic na ginagamit ko po dito sa tindahan pag merong bumibili na madami. Dapat meron tayong medyo malaki na plastic. Marshmallow. Ito siya. Itong bar nuts na XL. Ito kasi yung hinahanap ng mga tao dito. Guys, yung XL na bar nuts. Dahil sobrang sulit talaga siya. Nakaka-attract sa mga customer dahil malaki po siya. So ito po yung hinahanap nila, yung malaki. So bago nga lang po nakapag-stock ng ganito dahil every time na mag-grocery, so wala po talagang stocks or available stocks na sorry po guys kung sobrang ingay dito dahil po siya, daanan po talaga siya dito ng sasakyan. So ayan, bago lang po ako nakabili nito, matagal-tagal na po na nawalan ako nitong bar nuts na ito dahil out of stock po talaga siya. Kanina ko lang nakita na meron na silang available na stock, kunti nga lang yung naka-display. So kumuha pa ko nito ng 4. Mabilis lang po itong maubos guys, yung ganyang size na bar nuts. So yan kasi yung mga hinahanap ng customer. So itong Cloud9 na classic, bumili ako dahil wala na po ako dito. And then itong Super Crunch, isang pack ng Super Crunch. Magbenta din po ito dito yung Super Crunch. And itong Water Cups, Mango Graham, tsaka Cookies and Cream. Sorry po guys dahil walang masyadong malalagyan. So ito guys, mga napkins. So bumili ako nito dahil ito po yung mabenta dito. Wala na po akong display na sisters. Ito po yung mabenta dito, yung sister. So yung meron ako na naka-display is yung Modest, Whisper, tsaka Charmy. Meron pa palang natira na sisters na 2 pack pero ibang klase din siya. Yan sa taas. So ayan. Sorry guys dahil mahirap hawak ng camera. Tapos so 6 na pack ng sisters yung binili ko. Mabilis na kasi maubos dito yung sisters. Isang pack yung isang pack yung binibili ng mga customer. Ayan. Tapos ito yung Monde classic. Tapos yung Doy Donut. Guys, hindi ko na lang po siya muna kukunin dito dahil wala po akong space dito. So mahirap, wala akong mapaglagyan. Nilagay ko na lang siya dyan sa ibabaw ng mga container. Ganun square cheesecake.
Tapos pouches na nakapak yung maliliit. Tapos meron din pouches na malalaki. Kami ito. Ayan. Tapos guys, yung sa ilalim guys, ano po yan? Yogurt. Ito po yung sumo. Ito yung pansit canton. Tapos betsin. Mga oyster sauce. Pansit canton na pilos. Mga dilata po yan yung nasa ilalim guys. Hindi ko po muna halong katinday. Mahirapan po ako. Dahil lang wala pong space. Maliit lang po kasi yung tindahan namin. So, kaya yan. And then sa next na carton, ito po siya. Nalabas ko na itong EQ pants. Dahil wala po ako ditong stock ng EQ. Tapos, happy pants. Mabenta kasing diaper sa ngayon is yung mga pants. Pants siya na type. Yung mga disposable na mga diaper noon. Hindi na masyadong mabenta sa mga tao guys. So, yung nahanap talaga nila is yung pants na type na diaper. So, kaya yan. And then, downy ng ganito dahil wala na pa ako dito. And yung laman nito guys is kinarton ko yung ibang curls na na-display ko na siya. Ibang store din po yung binilahan ko nito. Kaya, ganyan po siya. So, mayroon akong bang-bang. Meron din itong dilata, yung mga dilata wala doon sa unang store. So, ito ko siya binili sa pangalawang store na pinuntahan ko. Yung dalawang box ng beng-beng, chocomocho. Yung ito yung hinahanap ng mga bata na gumball, lucky gumball, maasim siya. So, paborito ng mga bata yung ganitong type ng bubble gum. Itong chuchu bars. Yung clothes guys. Tsaka yung sa ilalim is yung asukal. Dahil wala na po akong asukal dito. Bumili po ako ng mga asukal. So, asukal na po yung sa ilalim. Yan po yung mga curls. Yung ibang curls na i-display ko na kanina. So, yan siya. Ayan. Na-display na siya kanina. And then, yan. Ang isa lang yung mga soft drinks. Walang kaayos-ayos dito sa sa tindahan. Nangingal ako sa pag-init. Gusto ko siyang i-arrange dahil wala na siya sa ayos yung mga items dito. Tapos, ayan. Gusto ko siyang ayos dahil meron akong yung hindi ko pa na-open na parang steel rack po siya. Displayhan din siya na ginagamit sa mga tindahan. And then, mag-ayos po ulit ako dito sa tindahan dahil yung mga items ko na siya. Parang nagrarambol na. So, ayan. Yung itlog. Ilagay ko na dito yung matinapay. And then, yung curls na iba dyan. Ayan lang naman guys yung aking mga pinamimili na in-upload ko po sa inyo. Sobrang tagal ko na hindi nakapag-upload ng video sa aking channel. Tinataman naman sa ating nyo, kaya ganun yung nangyari. Hindi na ako nakapag-upload ng mga video. Hindi na ako nakapagawa ng video. So, ayan. Ayan lang muna po yung update ko sa inyo ngayon guys. Sa susunod, magpa-price update pa ako sa inyo ng aking mga items dito sa tindahan. So, sa inyo po pala nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang po Indongo Mix TV at huwag kalitaang pindutin ang notification bell dyan sa ilalim para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po. Bye!